Mga kadods, dito tayo ulit sa 4P, Toyota 4P forklift 1.5 tons. Sige, ngayon ang problema na itong forklift, nag high pressure yung gasolina sa tangke dito. Yan, nag high pressure. Lahat ng gasolina pinasok niya sa loob ng makina, tinulak, dumaan doon sa karburador. Yan, dinaan niya doon, pumasok. Kaya ito ngayon mga kadods, yung langis niya ito na imbis na 4 na litro lang langis mga kadods, nagiging 8 litro na. Ayun gasolina na, hindi na langis pumasok. Yan kaya ngayon mahirap sa panda rin. Nakita natin problema. Ang problema niya dito, hindi nakakasingaw. Ito dapat to, pag nag high pressure may singawan yan mayroon siyang butas. Yan, hindi dapat yan tataas ang pressure. Dapat yan pag tinutulak ng gasolina niya ng high pressure, lalabas yan dito kaya mayroon siyang kanal. Yan, mayroong kanal na maliit. Pag nag high pressure yan, tutulak ng pressure yan, lalusot yan dyan. Yan, magme-maintain lang dapat. Yan, ang problema niya ito, hindi niya nire-release yung pressure dito. Yan, mayroon naman siyang breather dito, ito sa baba yan ito, hindi naman nagtatapon, hindi niya tinatapon. Yan, tatapon yan. Dito nakita ko itong goma na to na magana. Yan, dapat yan kung tumaas ang pressure ng tangke, dapat yan magre-release dito yon, tulak niya yan. Hindi, may pigil lang yan siya, taas ng pressure hanggang sa itutulak niya hanggang sa karburador. Si karburador naman, si floater, kayang-kaya niya itulak. Open si karayom ngayon doon sa loob, tuloy-tuloy yung pasok ng gasolina sa karburador hanggang sa pumasok doon sa intake manifold, hanggang sa sumiksik doon sa may ng barbula, hanggang sa makapasok na lahat dyan sa loob. Kaya ngayon, gasolina nila konti na lang napunta sa makina. Mga kadods, mayroon na naman tayo na discovering sakit. Problema nila ito, laging nalulunod yung forklift nila, nagiging hard starting. Pagdating na dating ko, tiningnan ko kagad yung pressure ng tangke. Siyempre gasolina siya kasi hard starting Pag hard starting, tiningnan ko kagad yung tangke na to. Pagbukas ko mga kadods, sobrang lakas ng hangin. Pagbukas ko, napatras nga ako yung lakas Yan, dito na nagiging problema nito. Ito ngayon lang tong nagka-problema itong linggo, pero umandar naman siya. Nung binuksan ko to, pinay-start ko, umandar siya. Yan, sila hindi nila mapaandar kasi hindi nila pa siningawan nito. Ngayon problema, papalitan naman tayo langis, oil filter papalitan natin, bagong langis na naman mga kadods. Yan, dito problema nila sa karburador. So suggest na mayari, palitan na lang ng bagong karburador kasi matagal na rin naman, 20 years na mahigit mga kadods. Yan, 20 years na yung karburador, so gusto niya palitan. Sabi ko overhaulin na lang, hindi na raw kailangan palitan. Yan, naghanap na sila. Yan, ang makina nito Toyota 4P. Yan Toyota 4P. Mga kadods, update na lang ulit.